DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:44. Hatod dyan sa Indukan, Pansipani Trading Corporation, Jordan Rentals Authority. Magapon lang kay Punong Barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sa Indukan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Pipaaram po sa Indo Gabosan sa iyang klinik bukas. Asinyaon siya, Uro Aldao. An oras hatod sa Indokang. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Taod-taod mga tugang abanga dindo. Tama paliwanag po so APEC, tama Angel. So Albay Power and Energy Corporation, masimbag. Duman sa naging interview ta kasuhapon, mga tugang tungkol sa informasyon ng APEC, nagbabakal na susog sa sendang ilinuwas na detalye. Mga tugang, ang akusasyon, 75% pa lang kang kuryente tabi. Napigkonsumo ta ka minaging bulan, mantang halangkawan single ta sa bill, hali sa luwas, mga tugang kang wisem. As in, siring man, only 25% pa ang nagbinakal na mahal sa kuryente, hali sa wisem. Anong paliwanag ka iyan kan APEC? Iyan po daw ito ng abangan nindo, mga tugang sa tuyang kahaputan, ta nag-confirm na si Madam Pat Gutierrez, mga tugang na magsimbag sa sinabi ng isyo. Pero, difficile bagang mainlabadi. Mapapaisip ka na sana, ipano kung wrong timing palan, bako po mas magayon na mainlove pag warang pigipiling oras. Maray na sana, pwede sir kang mainlove sa McDo Anytime, Holy Taigwang Everyday McSavers na nasa 35 pesos sana. Po kung breakfast time, ang linamnam kang cheese egg desal, kung merienda o meal time, ang crunchy, meaty, McCrispy, chicken sandwich o savory sarap kang burger McDo. O bako nakakatakam? Poon 35 pesos sana yan. Ano man na oras, ano man na aldaw, sigurado pong pupusuan mo talaga ang everyday McSavers. Kaya sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime and order anyway via McDelivery, ride-thru or take-out. McDo everyday McSavers na starts at 35 pesos sana. Price varies. Report muna tayo. O sandali, madali lang. Good morning, Henry M. Dahil na po vaccination sa Legazpi. Kasubago po sa Newsme, sa Newsme Tabi, Kasubago, mga tugang, sabi ni Mayor Rosal, dahil na po vaccination ngunyan aldaw, taubos na po sa vaccine. Ang ano nga nito, mas buda pati so pagburo barangay apodan talugod si Mayor, mapagal magparapaliwanag, baka masala kita. Ha? Pero sunyos Kasubago, nyato, mga tugang, ang sabi ni Mayor, sinulat ni Edwin na Peralta, ubos na po sa vaccine sa Legazpi, mahalat kita kampani bago niya tong kampani bago na schedule. Pag-abot kan vaccine. Ya, tama, Ronald, pag-abot kan vaccine. Apurang kulugod si Mayor taon, pagkarapos kayo ng report ni Lowens, yung papagpaliwanagon ta, papagpaliwanagon sila. Yung papagpaliwanagon ta, buda, so, ikwasin ng vaccination na pigigibo sa mga barangay, siyempre, tawara naman ki-vaccine, kaya cancel naman ito, unless, naigwa patabi sa mga masunod na aldaw. Ano, o madali lang ta, Alawang ko muna ang report ni Lowens Barcena. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. Oras natin,
9 minutes bago po magabot ang alas 8 nin aga. Pagparada daw sa may Albay Astrodome asin Absemo, bawal maski may vaccine rollout sigon sa City Task Force Kalinigan. Human ang gata. Nailing ko man talaga ito pigclamp. Kaso bago baga, naaga, istoryata, mga tugang, kasapo na naagihan ko mismo sa mga vehikulong nakaklamp sa ampangan kang Astrodome. Lawrence Marcena! What's going on? I-detalye mo, Lawrence. Go! Good morning, Tabi. VP Henry, sinupalpal ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella ang reaksyon kan ibang mga may auto may kinaaraman sa daipag-exempt sa pagparada sa mag-ibungan na lane sa may Astrodome area sa iyang ipinagdoon na bawal ang pagparada digdi. Inian ipinagunang bitan sa DCGB News ni Marbella ngunya na pagkaaga na kung sain daiman pwede na maglaag nin mga advisory sa may Astrodome ta iling man daw ang sitwasyon sa signages na maski dai pa nin COVID-19 vaccine rollout sa nasambitan ng lugar, talagang tigtutowing na ninda ang mga auto na minapararada digdi, bawal digdi ang pagpark. Pinaglinaw ni Marbella na busy road ang Captain Nakende Drive, ang lugar na nakakasakop sa may Albay Astrodome, asin dakul ang minaaragi digdi ki mapa publiko o mapa pribadong sakayan, asin kung itutugot din da ini, pagbalga na ini sa lay, asin makakapiot pa sa tinampo na makakapinjente sa mga nag-aaragi. Saro pa sa ipinagunambita ni Marbella na pwede niyang bukasan ang pagpaparada sa may likodan kan City Hall area sa may Sikatuna Street, one lane, asin pwede na sindaduman pumarada maski day makaantala sa busy road na ini. Pangapuda ni Marbella na magkooperar man giraray sa mga siring kaining sitwasyon dahilan tasinda ang papel ninda pamantiniron ang mga tinampo digdi sa Legazpi na maging librido sa mga road obstructions tangani ng maging matuninong man ang pag-implementar ng batas trapiko sa syudad kan Legazpi. Pero ano, Lawrence, may coordination sa iya o dai itong aktibidad na ito? Ta syempre talaga gari expected na may magpaparada diyan ta permiso pay duman sa compound buda sa park. Actually, Tabi, BP, day pa niya na unambita ni Marbella, pero sigun sa iya, nagmo-monitor sinda kayan, naman ninda na magkakaigwanin rollout dyan, o garing sinda, dahil man daw sinda kay ni pwedeng mag-exempt, yung nga ni daw ang dapat na i-implementar. Oo. Actually, Lawrence, kang Biyernes, Sabado, Lunes, dakulo na nakaparada. Baka natuod so nagdiriya na ngayon, dahil man pigihero, kaso hapon lang nagclamp. Posible, Tabi. Nata daw ito de tulos ito sinita kang sukwam pa sana first day second day na mas dakol man sa auto aangat abot duman sa ampangan kang pani itong tinampo na palawag sa Balintawak, Roger. di ba? Ano sabi ni Andy Liit? Ang itim pinagunambitan niya sa lugar na iyan, bawal talaga yan. Kaya Iyo. pag naagian ninda, atata ko ninda. Iyo man talaga. Dahil kitang pag nag-impose kang ordinansa, dahil kitang rason, Roger. bawal talaga. Buda may dakol talaga ang pigkalamp diyan sa lugar naan. Pero may mga ang anam ko dakulon man diyan ang kwan Lawrence, ang karatula eh. Oh, dakulon. May mga signage baga. Pwedeng dagdagan iyang kibugtakan na ano ito? To away zone. To away? Oh, Is to Roger. away? To away zone? So, zone? Oo, Roger. O towing zone. Paabot na kay Sir Andy. Baka pwedeng padagdagan, Roger. di ba, na mga, iyan na mga, kung bako, clamp area zone, garode ko aram ko ng tamang term kaya pag-abot sa traffic, clamping something. Sabi nga ni ka, nag-text Diba? sa Kuya BP, Oo. imbis nga yan, English nga yan, ialag dyan, Bikulo na sana, signage. At ako nga naniniwala nga talaga ako na itong ay nadalan kang ano nga nitong nagluwas kan report pa di WHO ito, so kita dang mga Pilipino, lalo sa mga estudyante, maluya sa English, science, Buddha, ano pa itong sa reading, Aha. anong luwas kang, manyos baga kita ka, di ba? Roger. Ako naniniwala talaga kung tama ito, partly correct ito. Roger. Tilingon mo, kadoro dakula na kadagko. Sabi sa Sorsogon, kadagko na no parking. Aha. Kadagko na towing o tow away zone. Araw ka, para man tamang term. Kadagko na mga traffic signs. Kadagko man na mga bikolo. Nakapark sa ampangan. Aha. Meaning, nababasa ta. Roger. Maluya kita sa komprehensyon.
Correct. Di ba? Sa two-away zone man ang daw tabi yan, BP. Two-away zone. Oh, two-away zone So, man ang pagpala niya. two-away zone. So, ikaw na yan ang tama. Di subit. Pero, siguro, dapat bugtak ang kadagko na mga karatula. Oo, sugari mga banderitas. Ha? Magsugari-gari mga banderitas. Taka ito baga si sa Rolling kabutan. Isguera ka ito. Binugtakan niya ang mga tarpaulin. Ngaya, tricycle ngaya sa outer lane sana. Diba? Pero, isus ko. Pagalon talaga kita, di. Arog ka ito. Pero, di mo man dyan mapasol si Andy. Na may order na sa sinampig papasunod. Oo. And maski kupon pa ka ito, talagang nagigibo sindakaan. Diba? Yung baga, nagigibo Iyo. sinda talaga kaya na iklam ka talaga pag bawal ang pinaradaan mo. O correct ta, BP Henry. Yan. Kung malaag daw, kung si Andy Barbilla sa dadawan masusunod, malaag pa sa no parking, no park pa. Ano no? Kung suword na no parking, tapos sa masunod naman, no park pa. Nganing masabutan daw talaga. No parking tapos no park pa. Kung gusto, bawal tabi magparada digdi. Arog na lang kan. Oo. Pag bako nagigibo ka, isa nagigibo kan mga parking signs. Sulig ang traffic specific signs. gari. Ah, Consultative Pero engineering yan eh. Nasa sala. garo engineering kayo nagigibo kan mga traffic signs. Oo. O yun, kay ano, Oh, kay nagigibo Engineer ka Ibo. yan. Oh, pero ako sa ko, paano naman kita dili kay mga traffic signs dahil na-ignore sa na masyado eh. Oh, dakol. Dakol Paano na naman traffic sign. Okay, okay no. Sige. Roger, so yan tabi BP, na mga dagdag pang istorya, ako po si LBB. Thank you, Lowen, sa report. Ali dyan sa luwas. Kung i-compute mo po ang total area kang parking lot sa Astrodome plus ang office building, kulang pa iyan. Ang hapot ko po dyan, nga ta day pwede gamiton or i-develop ang government lot sa palibot kan Astrodome. Yan, pwede. Architect Leo, ha? Wala saro pa, so reaction kan saro tang paradangog ka sa bago na panahon na na-review ang ordinansa kang syudad para dyan. Tutil lang siguro talaga, pero kulang naman talaga ang parking spaces sa Albay District. Sabi ni Dr. Amigo Tam, sabi ni Dr. Raul Santoa, kulang, practically, kulang po talaga ang parking spaces kulong kitang auto. Tama ka po dyan, Dr. Rolly. Ningas ko kung lang yan, dyan nga ni Sampang kan DBP, may bagong terminal, Papulanggi, na-report ko na ki Sir Rolly, wala man ginawa. Buda, wala mang trabaho si Andy, kundi niya implementar ang lay. Nag-ako ki-walk-in sa convention center, paano na inutan ng magpa-register? Tama daw yan? Ayan na ko po aram. Nako, hen, dapat no parking. Joke. Good morning po, kuya. May pamimigay ba kayong tablet? Hindi po akong namimigay ng tablet. Sa Friday po, yung tablet natin, iraraffle. Day mo po ako pag-air. Garuday ako nadangog. Garuday ako madangog si na interviewon mo, sir. Maluya na ang patawara. At magdangog ka. Tama paliwanag to sa apek. Digdingan isa mo may kag na low loading tapos sa may tapat may karatulaman sa smart load na dito sa kabaga. Dahil man pwede Bicolon ang road sign, paano man sa mga dayo di makaintindi ng Bicol. Oo nga, may point ka din, tama ka din, ha? Okay. Henry Baya, apudan mo na baya si Mayor, takon madirigdi pasinda sa barangay. Sigit na lugo din niyo. Pakias po ng Division of Bay kung kailan ibibigay ang allowance ng PBB. Kasi hindi mostly po na-receive ng mga teachers ang ibang school. Salamat. O pakipalap tabi kay ni Renz. Good morning, Henry. Ignorance of the law excuses no one. Tama ka man, ha? Ignorance of the law excuses no one, sabi niya. Good morning, Hen. Tama lang iyan na ginibo na raandi. Bawal talaga, bawal. Maski may mga lapses man sinda. Ano importante, pasunod ang ordinansa. Okay? Good morning, Tabi. Ang problema o garing kan mga auto na private, lalo na sa mga mayaman, bako gabos habo na magralakaw. Aram na ninda ang batas, problema, pig-disregard ninda ang mga batas. Yan. Good morning, Sandal Isus, kadakol pa lang kayo ni.
Pig-consider baga na wara penalties so iban na clamp buda na to kahapon. Diyan sa Astrodome, tanag pa-vaccine para sa sunod na dain na mag-utro, sabi ni Andy. Yan, okay. Good morning, Tabi. Dapat talaga dyan pag may event no parking. Tapa no baga, may intersection hali digdi sa may APEC. Dapat dyan day magpark ta, nakakaulang Tabi, nabubuhol-buhol ang traffic. Yan, okay. Hello? Hello po. Yes, good morning, ma'am. Good Opo. morning po. Yes, ma'am. Kaso surong daw po, kampit sa size. So mga mamumurutol po, nakikiuro na kami na mabayad kami. Sakang sarong aldaw, panoon baga sa baba sa taas o pagbarayad. Ora man kami muruso, utuman sa nang babayadan na so halang kawon baga. Nakikiumo na ako duman sa grupong ito. Kamanga daing ugali, bigla na sa nadigling luminaog sa mo na iko apa nga ni ining kontador. At niya ko, uto na sa kaibahan ko, nagpipila na, mabayad kami ngunyan. Ngunyan, nakabayad na kami ka itong aldaw na ito. Sabi kang duman sa pigbayadan ko, tapinarani ako duman sa counter 4, inapot ko na nakabayad na niya ko kami, niya ko may disconnection niya kung kung pwede niya ko at siya na banggi, may lawang kami. Kabata ako may ataman akong may pular, kaya ito kang namroblema ako bagang nag-agad man nga ni ako dyan sa imong tabang. Mapulong bulan akong kakapalo up, wala sinda solusyon. Nagbayad mo na kami para kami magkailaw. Ngunyan naman niya ko, iyan? Kung kabit ko niya ko ito, ididemanda nindo niya ko kami. Paano niya ko iyan? Masa tweet kami at siya nabanggi. Samantalang niya kung sinagadaraya, so may mga muruso, mga masiramo na nagakonsumo kang kaming bayad-bayad, yun niya po nindok kaming gigipit. Ngunyan sabi kayo itong counter 4, ang disconnection pala alas 3 pa, alas 10 niya ko, nagpitya, taramang ko na niya kung nakapila na sa sarong kaibahan ko, para niya ako nagbalik, nawalat so ID ko. Ito, aliw na digdi sa laog. Pinutulan na kamo. May tinugo na ako digding nawalat. Nataraman mo niya ako, uto kami, nagpipila na. Kaya mo niya ako ipakuan ng gadiyan na kontador. Kadipisil na niya ako pagpababalikaan. Kaya ito niya ako, grabing sakripisyo kong pagpiputulan kay kuryente, kay ko ang kontador. Ako man baganinda yan, binayadan tabagaan sa APEC, ito, sali ko. Kiko pang kontador pagpiputulan? Pagdi-disconnect? Dahil man po, luminuwas nga ni ako, tanailing ko, kapot-kapot na sa kontador. Sabi ko, dahil baya niya ako gamong konsiderasyon na nakikiuro na sa endong, utos sa kaibahan ko, nakapila na, para niya ako nagbalik, kagano ako sa ID ko. Taod-taod manay. Bigla sa na niya ako gamong minaralaong. Taod-taod po, ihapot kay Chapat, kung ang pag-disconnect ko dapat ko ng kontador. Dahil mo po kinuha sa kontador. Pero sabi mo kasi bago, kukuha nun. Pero sabi mo, Sugibo, isusulit, ibabalik. Sabi ko, anong gibong mo niya ko iyan? Kasiring kaan. Arog tabi kayo ni Manay ang advice ko sa imo. Pun mo sa angon yan, mag-atamang ka na kimaisog-isog na ayam. Maisog bagang ayam? Ata. Dahil ka na magparapakisuway sa madyansi mo. Abo kami kaantabi, mag-ataman. Abo mi, saro kayo sa problema mi. Ano lang kasaraning makataman kaan, paudo, sa tungod may tungod. Sa tinampo. Ate, mag-uulapi paudo, sa nanganinda. Alam ko na. Ngayon po, may kurye. Makataman ka baga kaan, obligado ka. Ay, matibayong ka man talaga. Bilib ako sa imong pagiging responsable. Nya na po, may kuryente ka mo, nya no dae. Wala man po, pinutol nga ni. So sa mga wiring din nakakabit pag hinaputa ka ng APEC Manay, ang advice ka sa tuya, pag iyan pag sabi kang manager dyan, itong kasuhapon, mag-alak daa. And noorin kami. Dahil ka magtubod ka ito. Uning ataman ko, mag-trigger na naman ini. Arog ka ini. Dahil man niya garo masasagot, ang ulo ka ini. Arog ka ini. Mag-trigger naman ini. Iyo, dahil ka po maghalat na halaton. Ang aram purot ang patakaran dyan,
ma-apply ka po para sa reconnection. Madumang ka na naman kaan. Kulog Yun na nga naman eh. si Payo yan. Ma-apply ka for Nakaito nga, reconnection. hindi balik-balik Mabayad ako kang ng bulan. Wala 300. man solusyon. Mabayad kang Oh. 300 pesos. Kasi sabi ko, kung maski magbayad ako, kung ipakabit ko niya ako ito, halimbawa niya ako, igo sa barangay ng Oh. electrician. Iyo. Bayadan ko, sa ikabit, para kami magkaila. Ikaw po, Kaya lang niya ako, ikaw po kan mag-ibo, tabawal yan. kami, ikakasuhan kami, Oh. Juan. Taga-sign ka po, manam. Mga style niya ko, nindura, barang niya ko, kang consideration sa, Oh. ika niya ko, mag-ataman ka, may breast cancer, tapos may bipolar. Iyo. Kung niya ko, mau naman sa buot mo. Taga-sign ka po. Tagadig dito ako sa Sagpon. Sagpon, Tinabangan ako yeah. kaan, kapitan. Sige, araw kayo ni. Ipalap. Oo, mapalap ka. Nakaulong ko na dyan sa manager. Pintugaan ako na atsan ngaya sa aga ngaya. Kung Iyo. hindi ngaya makubuman sa aga. Ungon yan, sagod mo yan, ora. Oh, pero ano po, nag-apply ka na para sa reconnection? Pingapot ko kaan sa manager kung ano niya ko. Mabayad na naman kami kang reconnection. Dahil ngaya, magalata na kamo. Tabakan ngaya, atsan ngaya o kaya sa aga. Jesus ko. Aro, manay, starog ka ni. I-text mo daw tabi sa ko, sungaran mo buda, sulitalye ka, ang tapodang ko daw sa apek mo niya. Man, ang puso ko, garo pigugumos kang problema mo, may hilang pa nandiyan na tao, may bipolar, sus ko. Kada kung pigbabantayan mo palaan. Hello? Nawara na si Manay. Alat ko na. Napaduman kita sa kuan, sa ururon. Napaduman sa ano ni sa kuryente. Madali lang sandali lang. Apodang ko daw. Ano ko naka-duty ko niyan sa edit na rehidor. Anong proseso? Ako, duda ko kay to. Kung naglawg sa compound ang disconnection team without permission from the homeowner, pwede po kasuwang kitrespassing. Pwede iyo bagat Dr. Santi. Paano kaya na, paano kan mga tios man, sus ko, mga, kaya nga na medyo na-delay sa pagbayad kang kurya. Alam ko, natapon ko daw si edit na rehidor. Ayon sa number. Ay, sorry Toy. Madali lang tabi Toy. Madali lang ta. Nag-up. Igarap ko sa number ni edit na rehidor. Baka naka-duty. Tapos to. Oy, Manay. Text mo na tabi sa ko sungaran mo. I-forward ko dumang kay inong kun niya. Pero dapat okay. Madali lang. Napadumang kita sa kuryente. Madali. Pasensya na po kamuta. Nairakon man ako duman sa nagapod na lalaki o na babayi. Good morning, Henry. Matapos na naman ang programa mo. Dahil pigapudan si Mayor. Wala to ang problema. Dahil ko atawaran nga ng vaccine. Naubos na. Sabi sa post ni Mayor Buda sa news ni Edwin Kasabago. Kundi, tato na. Balong ko baka duty si Edit na rehidor. Matabangan. Manay. So nag-text tabi, baka nabos ang kilo dito, so nag-call. I-detalye mo i-connect sa APEC. Kaya rak mangga ito, taga-sagpon. Pero duda ko, baka duty si Kwan eh. Manay-edit na rehidor. Ang aram ko kan Ronald, kita magtubod ka ito na ngaya sa aga na. Kita magtaisos ko. Ako, hindi, ipaputulkan muro ko. Di kita kayo magtiwala na ay sus ko. Inglesera so nag-upload. Hello? Ika po ito? Hello? Hello. Yes. Ika po ito so nag-upload ka sa bago? Ako po. Ay. Pero sorry. Ano po ito kan aliko? Ay, kan apik. Ano po? Tama po ito. Ako nga ni po, gagitong man sa apik. Kapag kumalistoon ang apik, pag nagturutol, magbuha kay kwarta. Pag reklamuhan mo, kasi nga nakakaw na ibayaran, Iyo. is nabuo ka. Kaya ako talaga, gagit man dyan. Tama ito, makahirap itong may nag-apog na ito. Iyo baga. Araw ka ng libo Yan ang mga apik. paraputol na yan. Ano yan? Iyan ang mga malistoon ang apik, magputol, magbuha kay kwarta. Oo. Iyan mga nag-aarabas kan kuryente, nagsigaramper, nasa na yung Well, napigasyon ako. na ako. Ang ani, di para lang ang system laws. Iyo po. Kami mga nababarayad, iyo ang
papabayad kan Aha. estilos. Iya po. Iya po. Bukan apik nata. Mm. Kaya kung aram. Mm. Mm. Obligasyon ng pag dakop kan mga yan ang jajaramper nga gaharapas kan kuryente. Pero mahon, ayahay, kasi yung garamit kuryente dahil nagbabayad. Yes, yes, yes. Nagbabayad. Kami ang papabayad kan Opo. sisting los. Oo. Loko talaga ang apik. Mm. Kaya daging yan. Yes. Kaya makahilap ito na nag-apog na Iyo baga. Pero pag gumusandagan ko kang may ilang palanso. May ilang. Oh. Ang aram ko kaya kan, madam. Aram kaya, madam. Madam. Ang apik. Ang aram ko kaya kaan. Sige, banati. Banati po. Banati, madam. Sige. Iyo po, iyo po. Salamat. Oh, salamat. Banati na po yan, Henry. Ang aram ko kaya kang Ronald, di ka pwede mag-disconnect under nanong batas. Toy, please call tabi, Toy. Ang aram ko may batas eh. Di ka pwede mag-disconnect pag ang sarong tao may hilang. Salaw ka pisit, salaw kang harong. Sandali lang ah. Toy, please call tabi. Aram nito ya, sandali lang ata. Pusta naman sandali lang ah. Hello, Toy. Toy. Good morning. Migo, tama ba? Tama ba may nabasa akong batas kayan. Di ko lang maigsa kung anong laito na. Di ka pwede mag-disconnect sa sarong-harong kung igwa kinagihelang lalo na pag delikado ang kamugtakan. Tama? Chapter 2. Chapter 2? Section 20 of the Magna Carta for Residential Electricity Consumers. Pakitake note, Tabi Angel. Suspension of disconnection dahil may hilang, kung may gadan, araw ka itong mabayad na, duwang violation dumang kanapek pang-ERC itong saro. May hilang pala nito. Duwan may hilang eh. Ikaduwa, duwang violation, duwang may hilang, ay sarong kaso. Iyo. Ikaduwa, trespassing criminal offense. Without the proper consent of the owner of the house, Iyo po. tayo nagtutok-tok, tayo nagpiling kay ID, dahil respeto, Oo. dahil respeto, Mm. sumaputol, Oo. bawal po yan, right to suspension of disconnection. Iyo. Toy, pakilot to Tabi. Chapter 2 ano ito? Chapter 2? Section 20 of the Magna Carta. Section 20 of the Magna Carta for Electricity. Tama? Opo, Sige. ilang bangka ito. Oo. Maski na nani may gadan, bawal man. Iyo po. Kaya Iyo po. gadan mo man pwede ikatago ang gadan ko nakapatente sa loob kang harong. Yes. Irespeto Mm. ang mga nagmumundong pakapamilya, bawal yan. Iyo po. Iyo po. Abuyan pa, erroneous billing. Bawal magputol kung erroneous billing. Iyo po. Iyo po. Ah. Oo. Hirak man kay tunggurang. Yes, Kaya, yes. Atin naman tabi ako na nagkaigwa meeting ng kasuwapon sa ACCI with APEC Oo. and some consumers groups daw. Kasi nga kami nagka-AC. Oo. Sana man, mailing ang trending kan argumento, makadangog man si Mrs. Ray. Respetado ta ang presidenteng iyan. Pero alagad, very apparent, nanggamos na pigtataram kan APEC, nagtutubod siya. Kaya magkaipuan mag-iriwal. Kaya magkaipuan magpasuruway. Kundi, pero bagaso, for the last 8 years, several dialogues sa provincial capital, sa Unang Palalawigan, dialogues with ACCI, etc., etc. Same problems, Yeah. same answers from APEC. For the past 8 years, damayo maning solusyon. 8 taon ng APEC, pira ng papot sa sanggunian, pira ng sa sanggunian Palalawigan, pira ng meeting, dialogue with local chief executive, barangay officials, puro sa nabuladas, without solution. Yes. Okay? Ito nga nakabayad na, Iya po. it should Iya po. be, yaw na sa pagdakarta, it should be within 24 hours, be reconnected. Immediately upon payment. Yes, yes. Within 24 hours. Pag nagtagpa sa 24 hours, another violation of the Magna Carta. Tuloy ng kaso nita. Salamat Okay. po. Sige, Toy. Thank you, Okay, thank you. Bye. Thank you so much. Alright. Angel, pakitikton mo nga ng section na yon. Totoo, ihapunta kay Chapaton to na. Section. Pakisin mo daw tabi sa kuya. Jimmy, sandali lang, Jim, ha? Di ka magiro, Jim. 14 makalipas ang alas 8. After kay ni,
Report ni Jim at saka apudan tang madali si Mayor Rosalta. May ano yan, may gustong ihapot, may puwersa talaga alin sa tuyang mga paradangog tungkol sa vaccination. Magbabalik po kami. Ang oras na yan, atod sa ewang baretang yan atod sa Indokan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo. Kan Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the Gold Cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Cipollino na po. Para echapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano
hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy, alas 8:25 na. Jim, sandali lang, Jim, ah. Ta nag-text back na kaya si Mayor Campigtis ko Subago tungkol duman sa kaputan kan mga paradangog ta, tungkol tabi sa vaccination, tigdi po sa tuya na syudad, ha. Ta kasusarong aldo pa talaga para harapot sa kuya ini kan sa tuyang mga paradangog. Iklaro tata kung ang babasihan ta sa news Subago ni Edwin, then naman po ki vaccine mga tugang sa Legazpi ta naubos na tabi sa vaccine kaya maaram kita kung narin sa schedule po kay ni budaso sa mga barangay, ha. Mayor Rosal, good morning tabi. Hello, Eddie. Good morning. Yes sir. Order ka po ngayon Jor sa tuyang programa. Napapod po ako ta dakol kitang mga listeners sa Legazpi na naghaharap po tungkol tabi sa schedule kang vaccination sa Giraray ta. Kundi pa ko na sa news mi Subago tabi nagluwas na naubos sa tabi mayor sa vaccine ta sa Legazpi kaswapon. Yes, tabi. Actually, kang Tuesday, naubos. Oo. Kang Tuesday, tabi, naubos sa vaccine ta. Okay. And talagang medyo, Henry, gusto na talagang mga Legazpeño magpabaksin. Kaya talagang minapila na. Kalagad, Henry, Opo. mas magay na maaraman kang publiko na kung may mag-abot kita, Opo. ang masunod ta kasi so A2, as far as the IATF is concerned, approved na ang because of the high risk, approve ang nagabod ang Legazpi na mag-A4 na. Ayun. Very That's good. why, Henry, nag-apot sa mga nagpa-QR code. Tadakol pa ito. Opo. So, abangan po nindo kung may mag-abot kita at yan, ang bawa lang, tapos ako, Henry, na may mga time kita, ang bawa ngayon, so nagpa-QR code na February. Nagpumba kita kan February. Yes o po. March. Tari man kita pwedeng gabusta. Takulong ba sa nagpa-QR code? Siguro mga 18,000. Opo. So, dito man yung kaya the first data. Pinag-priority ito baga senior citizen. Iya po. Now, nagkigwa lang Henry Labo-Labo dahil nga ni may nag-open, no? Yeah. Diba? Minainot na nag-open na nag-concept. So, tao, nagkabirigla, no? Kaya sa ICR, nagduruman. Di naman pwede paurulion nito. Oo. Kaya, na-open ta. Pero ngunyan, atin sudan mi po itong mga nagpa-QR code. I see. So, meaning tabi Yor, okay na kita sa A1, A2 hanggang A3? Gari, namita na po sa expectation ang naman? A1 Expected? expanded na lang. Di naman sana. Expanded na lang. Ang A2 ta, ongoing pa. Siguro, kung di ako nasala, nagkatiin pa lang kita sa A2 mga 30 to 40% pa lang. I see. Hanggang Nakulong A3. pa yung mga senior na na sa bulod. Dahil na ipa, no? Dahil Yeah. nagpapabakuna. Opo. Actually, Yor, Pero siyempre, dahil high risk kita, Opo. may go-signal na sa tuya ang IATF. na mag-A4 na kita. Pag-abot kang vaccine. Mag-A4 na. I see. Okay. Sa Yor, sa gusto tabing iklaro kanta, kang inot baga po, gari nag-launch naman kamo kang pagduman sa mga barangay, di ba? Yes, Para sa pagbabakuna. Ano po ito? Ma-continue gara ito. Taso ibang mga taga-barangay na tabi. medyo harayo, nag-expect po kayo, Yor? Yes, tabi. Dahil sa napunan tanayan, ang target na pamangga dyan, priority sa bulod, so mga senior citizen. Ayun. Base duman Then, sa category. kung sobra man ang sinta, Mm. to A4 sa bulod, pwede tanatawan yan. Ayun. Oh, so pag nagdyan po Yor sa barangay, according to category pamanggaray, ang babasehan? Yes, kasi dahil magta pwede maglabo-labo, may requirement kitang tigsunod. Opo. Pasensya na po. Masas we want to vaccine all, pero siyempre may guidelines kita. Iyo. Okay. Sana masabutan po din do. Ito nangyari kay sa ICR, Oo. nagkaigong pagpirila. Pinagbigyan mo na lang. Talagang gusto mong pabaksin na, Henry. Dumino roman ta pag unam open may pidang walk-in adi. Kasi Yo. nag-open baga, may sarong venue na nag-open. Oo. Di ba? Oo. I Nag-open see. ng hanggang A4. Abot na malibong ang tao na tangay di kita pwede sa A4. Dumangyan dahil pwede. Oho. So nadudos tabi Yor sa city kamo nagusunod kang instruction kang DOH kung nata hanggang A3 lang muna kang inot. Yes, ta. Oo. Baka balikan naman kita kang ngayon nag-abanti na kamo. Kaya nito. May vaccine ba kamo? Baka madideprive ka so A2 sa mga senior citizen. Iyo po. Yung consent pa digdi. Pero data mapagpabayaan, Henry. As a matter of fact, sa mga malls, sa mga senior citizen, maski di sa LPC, ikaw maki-senior, halos
morning. Yes. Binadagdag Yes. sa tao paghapon sa mga A4. Iya po. Pero yun, pag nagabot na po sa vaccine, day manggaray po kita ma-accept kay walk-in o duman base dapat so naka-restrong eno tabi. May meeting ako ngayon, Henry. Ongoing ang meeting ko. Aha. Ma-post ako taon-taon. Ako yung mag-abot. Tatawan tang priority ko na sa mga A4 duman sa QR code. Ayun. Okay. Pero Ngayon, dawat dahil may naapudan. Mhm. Henry. So, ma-post na lang ako na sa mga kung anong, kasi ang QR code baga, Henry, kung akang bulan kung ano ka nagpa-QR code. Igwa. Diba? Igwa. Oo. Diba? Oo. Kung nagpa-QR code ka, Henry, February to March. Ako kwan dito ako pwedeng yor, i-open mo na, gari- Henry, sa Anong- hindi man kakayanon. Anong ng bulan ako? ICR, o ng FPC. Gari last week of May ako eh. O first week of June ako naka-online. So, ang mainot mo na, so nag-init na ng QR code, ito man ang mainot. Oo. So, duman po Oo. sa area, may kitang lane para sa QR code. Iyon. Oo. Okay. So yor, ano po, pag nadamog nila na ngayang arog ka ini, ano ba kaya po, naghahalat kang apod? Kantek, saling 911. Dahil nakita, kung magparapod kita, madideprive sinda. Oo. So pag naarama na arog ka ini ngaya priority line, ini ngayang Siguro, mga Henry, dapat dyan bakunahan, yan, magdumana i-test ko lang. mo kung anong para ma-i-kwanta, may pabanangipok ka Mhm. sa mga radio Mhm. stations para makuha man nila. Pero ma-post man ako, takadaklan man Iyo po. nakakuha sa tuya. Iyo po. Oo. Abang sa tuya. Yes, yes. Okay. So with that, Mayor, nakadepende sa number of vaccines gararay na maabot sa Legazpi ang pagbakuna ta sa within Iyo, this week tabi. o next week tabi? Iyo. Mata ining maabot ko niyan, may delay baga na may dapat ko ta sunod-sunod na ini ano. Ibaga, Pero sabi ni Secretary. may kita na may delay na baka July 25 ang 28 ang Yes. next na delivery. Yes, yes. Kaya medyo mapundo kita. Ang Oo. saro pang konsenta digi Henry, pika-compute mo sa mga second dose mo niyan. Oo. From July 12, sa may mga second dose kita, July 12 to 25. Iyo. Bako yor so pag Bilangan nag ta nito, Henry, reserbahan ta nito, tada pwede itong correct. second dose. Oh, bako po pag nag first dose ka, gari automatic by reserve na para sa second dose mo? Yes, actually, iyo. Kaya ko yung nga, ba, dito inupos, may 1,000 kitang ngunyan. Ayun. Na Para sa mga reserve. second dose. Baka, ganyan na reserve ta, kaya pika-compute na talaga. I see. Kasi nga ni duman sa statement kang DOH na baka ma-delay so ni Secretary Galvin Oh. na ma-delay. Dapat Oo. ang backup ng 1,000 good for 1 week na na allowance ng Opo. second dose. Ngunyan, di pa kayo sa tuya, second 2 weeks. I see. Kaya Okay. mga 1,000 plus. Kaya sa mga second dose po, Henry, di po mag-adit, Igwa. tatalaga kamo niyan, Oo. maduman lang kamo sa L3C para sa second dose. Aha. Sa schedule nindo, bukas po kita. I see. May allocation. So, kamo po ang priority. Oh, siyempre. so day mag-adit ha. So naka first dose, taigwa sigurado. Dahil nang gata, yun ang tugon sa tuya. Oo, tama. Okay, wala na masunod. Okay. So with that, tabi, Mayor, ano po, may gari ta sa Manila baga? Sa NCR, buda ang national, sigisigan mga forecast ninda ngaya by December, ang herd immunity pwedeng ma-achieve. Kamo po, may garo na iling man kamong forecast sa Legazpi kung no rin pwedeng ma-achieve ta ang herd immunity kan Legazpi? Population? Tigi pa siya kung manarog sa Amerika, no? Ang Amerika, pag 50 to 60% nila, nagkaigwa na siya kay herd immunity. Oo, grabe ko nito. Ang Legazpi, 156,000 ang targeta. Kunyan, kung mga 60-70%, bigit target mga 90,000, pwede naman kita magkaigwa. Ayun. Kung sa pacing tayo ini, talagang continuous ang apot kang vaccine, o makabakal kita, mga October-November, upulit hanggang December, Yeah. matamatid tama ng 90,000. Depende talaga, nakuha ta ng taktika. Oo. Buda mga tao, Henry, gusto talaga Iyo magpapakita. talaga, naalata ko eh. Muruyaw na talaga ang publiko. Pero may good news kita, Henry, para sa mga katugangan, na may 42 million na Pfizer, as in Moderna na maabot. Opo. Kaya na po, siyempre, mas magayon sa kung anong available. Siyempre, Iyon. ang mautotangon yan. Paano Correct. available, mapaksin ka na. Correct. Pero po, may maabot kita. Ang Mm. ibig sabihin, nakaninya po ang Legazpi sa rukta sa NCR plus 8 plus 10. So yung tabi yor, Priority so together with Naga. babakalon tabi ang kanfundukan syudad na pigasabi mo? Bako. Ay bako ini. So haling nasyonal. Hindi pa man ito intindihan mga Pfizer. Iyo, Puro pa andi. government, Philippine government yan. Oh. Pero po, yun na maabot na yan will be enough. No? Yan na 40 million na. Nakula ko na yan na Yes. halos Yes. nakapag 11 million na kita. So halos 50% na kita kung mag-abot yan. Oo. Kaya kan mga
maabot pa ang Gamaleya. Mm. May maabot bang kitang Gamaleya? Oh, so Pigapuda na kami. iyo. So pirmi dyan yun may Pigapuda na kwan. ko kahapon. Gamaleya baga sa Sputnik. Magayon man ini. Iyo po. So pirmi yun may Ano share na- dyan ang Legazpi ano. Pag-abot ka, pirmi may share ang Legazpi dyan. Number of May share vaccine. na. Itong Gamaleya baga sa Sputnik ito. Magayon man ito. Ako Oo. na po nag-aaranap ka ito. Oo. 2,400. Mm. Kung ano po ang available. Pag nagdumang ka sa LPC or sa mall, Oo. dahil na po magpili. Yeah. Ang importante, i-reservahan may second dose ka. Yes, yes. Okay. So baka lamang yor kung okay ang flow kang vaccine December medyo ma-achieve ta naman ang target ano sa immunity kan Legazpi Yes, population. sana magkatotoo ini maabot sa 42 million. Talagang fight-fighton tayo ni Henry. Iyo po. Ang target ko ano, October eh. Iyo po. Oh. October lang, no? Makuha Pwede ka lang na. ini. Pwede Although na. yung pagtamali kang mas, araw kang Amerika, Iyo. pero at least mapapababa ka ng cases ta. Yes. Tapos, sa mga incoming ta, Mm. basta natin mo so 2 weeks after your second dose, Mm. day ng test kita. By Yes. the way, Henry, Opo. implement na sa tuya yan, tabi, ano? Mm. So, mga nag-second dose na tabi, na 2 weeks from the second dose na may mga ipalaminate tabi nindo. Mm. So, sa indong mga vaccination certificate card. Aha. Mm. Aha. Ipalaminate nindo ta, kay puha na maray nindo yan. So, Iyo it may baga- stay within the year or maybe 2 years. Yo, iyor, sorry po, pwede po tulong takang una po. Ini po na pig-issue tang vaccination card, recognize po sa bilog na Pilipinas, tabi. Yes, yes. Actually, di pa magkaiba yan single, Day pa eh. wala pa single. Pero sa haling DOH yan, ano? Kuan, para sa gabos, wala pa. Oo. Pero haling DOH yan, Yor. inapod ko po yan, alam mo, Henry, inapod ko yan mismo kay Yusik Benseng, kan Oo. IATF. Oo, oo. Dami mga nag-query ng mga mayors, what if i-pick niya yan? Iya, baka arogon. Okay, baga, nakulong yung mga. Pero ang instruction po sa tuya, siguro layan na yan sa National IATF. Opo, opo. Stiffer penalty ang madadakupan. Iyo. Imprisonment. Dagit ba kasi presidente? Piperso niya kaya lang ko na Kaya pinalidad. tabi, Oo. instruction sa muya, Henry, kung magkukod sa mga publiko, Opo. ang instruction po sa muya i-implement dahil advisory yan. Yes, Then, yes. so the rest, kung anong mga mag-bake, leave it to them. Sige, gibuhanin din. Pag may madakop, Oo. steep penalty ang itatao. Kaya magkuy daw po sa mag-bake kaan. Yes, yes. Okay. Pag Yor. nakuha po yan, nadakop ka, Mm. steeper ang penalty mo because of the pandemic. Yes, May okay. emergency bagay tango niya. Okay. Kaya Henry, anytime now, sa mga sa mga may duwa ng vaccine, maski aling Manila, Oo. na nag at least 2 weeks na after the second dose, Pwede na. kung ang injection mo kay po ang duwang dose, pero kung single dose, like Johnson & Johnson, after 2 weeks, qualified ka naman. Yes, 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 yes. Doon po Oo. ang klaseng yan. So, Iya po. again, sa mga naali baga sa abroad, although ito may quarantine ito. Yeah. Iba ito. Pero sa mga, ang Johnson & Johnson, pero sa mga nag-2 doses na haling Manila, mga kapamilya nindo, kung magulit digdi, yan po, magko-qualified na po yan. Qualified Yes, na. apo. So in other words, tabi yor, ang Legazpi City, masunod na kita duman sa resolution kang IATF 124-B para duman sa mga bakunado na. Awitin na lang ako kang province, siyempre, component city. Ay, kita. siyempre, oo. So province ang inot na ma-declare. Basta siyempre ang airport, baga, international yan. Iyo Ako po. mga taga-Pulangi, nagbababa dyan. Iyo, May sila iyo. na Sorsogon, no? So, awaiting na lang ako. Nagulay na kami ni Director Noida. So, Ayan. awaiting lang ako para Saan sa mapigong province? i-directive na. Apo, okay. Mayor, iyo man sana po unless na may advices ka po, may advisory ka sa mga Yes. taga Legazpi. Yes, tabi, Marinaldo, tabi sa Gabos. Tadakol nagreklamo baga Henry sa mga nagpa-QR code. Iyo po. Urulayan mi po ngunyan na tatawan ka mong priority ngunyan this time sa Yan. nagpa-QR code. Very good. Magabang lang po kita, kung di na ka umaapudan, may timeline, may time frame kita. Abo, April, talay magtapit, sorry, dahil talay mo piling gabos ngayon nagpa-QR code pagduman sa LPC. Iyo. Kasi baka magulpe kita duman. baka mawara so social distancing ta. Iyo po. Kaya i-schedule tama po. But rest assured na ubusin ninyo na ina QR code Yeah, yeah. para pag-apil magita kan mga pila, kan Iyo mga po. walk-in. Yes, apo. Mayor, salamat ng tabing maray. Salamat tabi, salamat tabi. Okay, thank you so much. Ayan, tabi. Mga tugang ang clarification niya tutungkol yan sa vaccination. Alas 8:39 sa Pilipinas. Okay na ba, Angel, yung susunod natin?
Angel, pakinotify mo na lang ako kung rin ang susunod ta, ha? Okay? Alas 8:39 na po. An oras hatod sa Indokang Na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Hapot. Ano nga ang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaki hindi inuumag. Balik tayo sa program. Jimmy, nasalita, may bitbit na report. Habang pinaghalat-halat niya ito, makauron tango niya na pag-aaga with Madam Pat Gutierrez. Aramon tango na ang report ni Jimmy. Ligaw Piodoran Road, gulpi daw ang depekto. Nakayang gibuhon kan DPWH. Kurodalon nin mga ribon Potion, Salbatana. Jim, kamin Jim. Nagkape ng tinampogi kan Ligaw Piodoran Rota, an sarong laylas na tabi pipikat tinampoan na agyan kung saan nagpaparalong bagkilit na an tinampo, one lane na sana naagihan pati, patunay ang mga footage na nakuhanan kan DCGV News. Aralabaon ang mga tinampong may dipito kung sa'y na big kukurudal na sa nainitabi bibi in mga caution ribbon ang makatakot kayo ni kung may kumaraw haralion ang mga iniukon bako may pakusog-kusog na paros magkapurutol ang mga ribbon caution ini kung paguhan ng driver kagulpi na bagaan nag-aagidigdi ng mga lunatan mga trucks pasiring sa Masbate, aksidente ang mangyayari digi. Haluyo ng mga problema ni dahil may sindihan ko very happy dahil natatawa ni na tensyon kan na gobyerno o baka dahil talaga ni na pondo kung sa kakusan man hindi siya kundi nagkapira ini na one lane na sana at agihan pasiring sa Piduran. Yes. Sa kagulping tupag na tinampo, saro sana anak punduhan, 2 milyon sana ang kapirad na paano ang mga ini, mas maiwas asin mas haralabang tinampo, raot, no ari ini matatawa nila tensyon, kan gobyerno, ang Ligaw Piodoran konsideradong national road, mantang mismong si Mayor Alan Arandian nagnangala, so sa kunata, dahil ini natatawan prioridad urog na kan DPWH. Ang pinagkani igwa pang ibang eroded shoulder net ng po ang alkalde hanggang sa kanyan man tinidog pang dahil na hero siring kan Buena Vista Makalidong Road, Makalidong Sorsogon Road. Yan ang mga hapot. Ano kayo ng DPWH. Yung pinasalita DCGB nyo. Salamat Jimmy sa report. Kari gusto ko nang magtubod kay Senador Manny Pacquiao. Base naman sa nakuha ni Jimmy mga footages, gari gusto ko nang magtubod kay Senador Manny Pacquiao. O di, ipa-follow up niya to yan. Mga tugang, Luens, paki-follow up mo nga yan sa DPWH Regional Office. Ano? Paki-follow up mo sa DPWH, ha? Nasa linya po si Madam Pat Gutierrez, mga tugang Kanalbay, Power and Energy Corporation. Tagustutan ko ano sa iyang lado, sa indang lado. Tungkol duman sa naging pahayag po ni Congressman Pido Garbin. Although, ang APEC, gari may linuwas naman kasuhapon na official statement, Angel, para duman sa kung ito. Pero mas gusto ko manggiraray na makakauron mga tugang personal tabi sa paaginin buses ang Albay Power and Energy Corporation. Nasa linya po si Mampat. Hello Mampat, maray na aga tabi. Maray na aldaw sa imo, maray na aldaw sa gabos. Namiss kita kahapon. Iyo nga ni po, taso programa may palang kasuhapon. Si Monsignor Chris ka partner ko, dahil kita pwede po mag-intra naman ta. Baka mabindisyon ang kita ni Monsignor Chris. Iyo nga ni.
Anyway, Baka man pati ako sa Mother Superior. mas maray na po ko niyan ta. Na-interview ko man si nagpahayag man kan si Kung Pido Kasuhapon, arog man kaning oras tabi mampat. Okay, very primero po, ang Oo. nami-mention ni Kung Pido duman sa mga sa statement niya na so APEC daw base ini po sa tinaod nindong data daw sa sa opisina niya. Nagbakal da po ki 75% na kuryente hali sa luwas kang sa luwas kang Wisem. So, And estimate. only 25% daw po ang binakal nindo sa Wisem base po sa Totoo statement ni po. Kong Pido. Now, kaya ang hapot po tabi mampat, paano po uminabot sa point na alangkaw susingil nindo kano minaging bulan sa bill, samantalang ang expectation po itong 75% binakal na medyo hababa ang presyo kumpara tabi sa Wisem. Totoo po. Opo, go ahead po ma'am. Nagkaigon ng statement ang nag-echo. Ay, okay Nagkaigon ng statement ang APEC Opo. na mabakal ki 100% sa WESM dahilan ta igubara kita ang pigsusunod na ipira. Opo. Ang provision kan ipira araw kay ni. Mm. Ang APEC day allowed na magbakal sa SMEC day ang sabuyang mother company nin 100%. Mm. Allowed sa na ang APEC na magbakal ki 50% sa SMEC and 50% sa WESM, Opo. which is a government-controlled market for electricity. Yes po. Now, because of that, nagplano, kaya so statement na resibi ni Congressman na we were planning to buy from WESM 100% because of that provision. Opo. Ngunyan, nahiling kan APEC, nahalangkaw na maray sa presyo kang sa WESM, which is very disadvantageous sa konsumidores. Opo. Imagine, the cost kan WESM at that time na we were planning or we were buying from WESM was 13 pesos and 9 centavos per kilowatt hour as against 6 pesos and 9 centavos sa SMEC. Opo. So, arin ang pipilion kan APEC. Siyempre for the advantage of the consumers. So, nagbakal kita ki 75% sa SMEC. I see. Okay. But then, Mm. ang gusto sana kan APEC, kung 50% sana kami magbabakal sa SMEC as provided for kang ipira, Opo. babakal kami sa other sources other than WESM. Opo. Naghagad ng permiso ang APEC kan Mayo na tawan ng Certificate of Exemption. Tangani na makabakal kami sa SMEC or other sources. Okay. Tangani makalaw kami duman sa EPSA, sa Emergency Power Purchase. Opo. Ngunyan, dininay po iyan kan DOE kan May. So we have no choice. Pero magbakal ki 75% sa SMEC and the rest sa WESM. Kaya po, so sa tuyang bill kang June, medyo naglangkaw. Opo. For the same reason na in-explain ko na nga ni dyan sa Indo, Iya po. na kang Mayo, nagkaigo kitang red alert sa supply. Nata ini padre. Dahilan na nag-apply digdi sa law of supply and demand. Nata, April, May, mainiton sa panahon. Grabe sa demand sa kuryente. Opo. So iba nga ning households nagdo-double to sa indang demand. Nagkataon naman, ikatalong taon na ini, na nagbagsakan naman, so apat na darakulao na station na nag-provide ka electricity. Opo. Tuyaon sa pagbilaw. So, nagkulang ki 4,000 megawatts sa Luzon grid. Okay. Halangkawon sa demand. So, anong magiging resulta? O di malangkaw sa commodity, Sa presyo. grabe sa demand, kulang sa supply. Kaya iyo po yan ang inisip ng APEC Oo. for the protection of the consumers. Kaya sana po si Congressman Garbin, consider niya po ini Oho. na it's always for the protection of the consumer ang pirming nasa isip ng Oo. APEC. So that is why pa lang po, Mampat,
sa kuryente na nagresulta sa halangkaw tang singil, asay apera kang pigasabi nindo na law of supply and demand, tama ba, ang volume kang kuryenteng binakalta, halip mismo sa WESM, tama? Tabi. Sa SMEC. Sa SMEC. Pero Sa SMEC. kang May, nagbakal kita po sa WESM, Sa May WESM. and June. Opo, May and okay. June. Pero kung sa pagbakalta po sa SMEC, gari, may posibilidad na, sorry po, you can correct me po kung tama sa kong isip, na binakalta po sa SMEC, mas lower ang price kumpara sa WESM. Opo, totoo po. Oho. So meaning po, kaso rin po nag-take effect, ito na presyo kang Na kuryente SMEC. na binakalta po sa SMEC. Ngunyan po na July. Kasi July 2, saka sa tabang ni Congressman Salceda, ni Governor Bichara at saka ni Mayor Rizal, Oho. na iyo ang nagtarabang po sa APEC, nakahurunon sa DOE na Oo. i-reconsider so sa muya na pighagad na permiso na tawan ka exemption. I see. So itinaw po, July 2. So, from July to December, magbabakal na po kita sa SMEC. Oho. Okay. Magbabakal na po kita sa SMEC. Kaya we will expect the level of ang presyo kang kuryente from July to December. Yes. Actually, yan po talaga ang sunod kong hapot sa imo. So, ang expectation kan sa itong mga listeners ngunyan na July na bill, mas hababa na po kumpara sa Mahababa kang last po. month. Kang last month. Mga how Yes. many percent na po mampat ang pwedeng expected na pagbaba kang Figure? bill sa kuryente? More or less. Kung figure ang hagadon mo sa ko, Monsignor, Opo. para mo, nung itinuro ka naman ako sa arithmetic absent ako. Pareho pa lang kitang doon. Figure. Unless may kataning akong engineer na nagko-compute Iyo. para sa ko. Pero po, ang lauman talaga, sungo niya na July, mababa po ang singil. Yeah po. Mababa. Regardless Yes po yan po. kung residential or industrial tabi, man pa, tama? Gabos po. Gabos po Gabos. yan. Okay. So balikan ko lang po itong 75% na pigasabi na ni Kong Pido na binakalino sa luwas. Ito po, tama ba? Na di man ito na i-apply nindo during that time kasi na reneject ng ERC. Reneject kang DOE. Ayo. So, DOE. Because of that, exemption na na-inisyo po, magkakaigwa ki effectivity ngunya na June hanggang December. July. July. po. July to Hanggang December. December. Opo. Yes, sir. Di po kita pwede maghanap ki ibang source aside from SMEC na baka may barato patabi dyan mampat na presyonin kuryente. Iyo po, sa other sources, except WSM. Yeah, Sa correct. talagang nakapeg sinda. Correct. Natadaw yan takunain lugod sa gobyerno. Ay, naputol si Mampat Angel. Except WSM, except WSM. Natadaw ang takunain lugod sa gobyerno sa kamahal. Hindi. Except WSM, sabi niya. I-clarify talang ito, dahil naman talaga sin magbabakal ki kuryente, mga tugang duman sa WSM. Sige daw. Okay na? Hello, Mampat? Yes. Okay, sabi mo po kasi bago naputol ka sa except WSM, natada po yan ang WSM bagay is government-owned and controlled. Mas government. mahal kumpara diyan sa mga private power generators ta. Yes, siguro ihaputa yan sa ERC tayo bagaan nagko-control kang prices. Iyo mananggad Kita nagsusunod sa na kung ano ang order sa tuya. Aha. Aron na ni kang EPIRA provision. Yes. Na ang APEC dahil pwede magbakal na 100%. Iyo po. So 50% sa SMEC, so Aha. 50% other sources. Yes. Okay. Ang last na lang pong point, although hypothetical po ini, pag oras na mag-expired po ng exemption na itinao sa APEC na magbakal ki kuryente sa luwas kang WSM, what will happen po pag abot kan January tabi Mampat? Balik sa dati. Bakal kita sa WSM. Yes po. Ayun. Unless i-extend na naman so sa tuyang exemption. Oh, so dapat pala Ayaw naman sa tulo na nagtatabang sa to plus other people Oo. na nagtatabang sa DOE na makuha ng exemption. We will be hoping for that. Iyo, pero pag January po usually, gari okay man ang power supply ta, no? Nagbababa Yes, lang, malipot nagdi-date ang lang yan panahon. pag summer, di ba? Malipot ang panahon. Malipot ang panahon. So most probably, baka bako na masyadong halangkaw ang pressure sa WSM. Hopefully. Sana. Okay.
Another point po, siguro klaro naman po sa inyo, unless po may gusto ka mong idagdag duman sa naging reaction po ni Kong Pido, Mampat, baka may naling naman akong ihapot. Gusto ka mong i-clarify. Ang gusto mi lang po na masabutan sana ni Congressman. Asabutan niya ngunyan ang talagang pitiful situation kan APEC. Grabe ang pirdida kan APEC. Opo. Araw kang supiner chest sa kan May. Nasa kantidad na 400 million. Ang kantidad kan power na bidakalta. That is 436 million pesos. Opo. Iyo po yan ang dinistribuerta sa buong probinsya kan Albay. Ang nasingilta sana nasa 276 million sana. Pero sobrang So ka mga lang. ikamatibay ka sa arithmetic peraso sa Pero tuyang sobrang ka mga girdida. lang. Grabe Nasa man 200 plus. Ano po ang mga factors ta medyo maluya po sa naging collection efficiency, Mampat? Well, very good answer. Number one, today nagbabarayad, kaya nga nag-resort kita duman sa pag-suspend kang services duman sa mga barangay na darakulaon ang utang. Ang pinakamamundo digdi, the majority ka ini dahil sa illegal use of electricity. Can you imagine, Monsignor? Ang sa tuyang technical, system loss is only nasa 6%. Opo. But the total is 26%. Where goes the 20% sa Yes. illegal use of electricity? So the rest, today nagbabarayad. So, sana masabutan po ini ni Congressman Garbin na daig korporasyon na maghahaloy o magiging progresibo o makakabalikin marayrahay na serbisyo kung bulan-bulan arog na sa nakaini ang sitwasyon kan APEC. Yes. Opo. Okay. So dapat uppermost in our mind as servants of the people ang porvenir, ang bentahe para sa konsumidores. Yes. Okay. Last na lang point na lang hindi po medyo luwas sa topic tangon yan pero gusto ko pong ipaabot sa imo ta ini so apod sa kuya kasi bago mo may po ikapodan. Paano kaya kunya baga may massive disconnection baga tabi Mampat, di ba? Massive disconnection, di ba? Yes. Yan pala sa Magna Carta for electricity, something, araw-araw ka yan. May provision pala dyan na di po da pwedeng putulan kung ang sarong-harong may naghelang, may gadan, o ano man na bagay. Pero po, may nag-apod sa kuyang babayi kasubago na taga-sagpun, gari na putulan sa kasuhapon habang nagbabayad sa dyan sa APEC, na nakikisuyo da siya na sa pamilya niya gari may helang na cancer so saro may saro pang helang deda po siya dinangog ka ito na so nagputol po sa enda Mampat. Ano po ang advice mo ka ini tabi? Siguro po pag-araw ka ng sitwasyon dahil na maghalat ang kagarong na abutan pa siya kan itong notice of disconnection. Dahil na po ko tayo siya dapat maghalat. Naaraw pa lang kaan, igwa pa lang kinagihilang sa harong, momento na mako ako ta subil, kasi kasuhunan na bayadan. Taihan po kaya, naka-schedule na po yan sa mga technical people. Tapos, naka-assign na po yan duman sa maputol. Kaya kung nagbabayad siya kan oras na ito, nagpuputol man naman sa aron niya, nina-claim siya na dahil lamang dinangog kan APEC. Dapat atam pa, nagtaram na siya sa APEC. Kaya dahil ko ta siya nakaiba duman sa lista kang pagputol. I see. Pero may provision man ang dadapo manangad sa lay na dapat gari, day pwede basta-basta i-disconnect pag may araw ka ng sitwasyon sa loob kang araw. Iyo po. Respetado po yan kan APEC. Tigdimidbig po yung provision na yan kan APEC. Pero iyo nga ni iyan. So time element. Napigsasabi ko, dakol pong kasog araw ka maapod sa ko. Ito na ngaya kami sa pigbayadan, pigputulan pa because before naman dyan ang paraputol, naka-schedule na po iyan. Ining mga paraputol ka, bako man iniso sa tuya na mga managers na iyo ang nagtataunin desisyon. Opo. Naka-assign po lang ini. Nasugo. Kaya ang sa tuya na advice na nganin dai maputulan, momento na ma-receive ang bill, asikaso na po na bayadan. Yes. Na manungod po naman sa sinabi mo na provision sa Magna Carta. Opo. Totoo po yan sa may hilang. Pero po, inin sa planong pagputol
bako po iyan na kairiba dyan sa Magna Carta. Iyan po, ang provision sa Magna Carta, prohibido, kung halima, bako man, so sa may gadad o sa may hilang, kundi sa ordinaryong pigputol. Ang provision sa Magna Carta na maputol ka kung hahalion mo ang metro. Kung bawion mo o halion mo ang metro. Iyo po yan ang provision. Yeah. Pero kung sususpensa na ang serbisyo dahil sa dahil ka nagbabayad, legal po yan. Ayun. Opo. Ampat, salamato na maray sa oras mo tabi sa DCGB. Iningat po kamo perme. Okay, salamat din po and maray na aldaw sa imo and maray na aldaw sa gabos. Yes, thank you so much. Mga tugang Madam Pat Gutierrez, tagapagdaram tabi kan, saro sa mga spokesperson tabi kan ape. Hello, friend. Good morning, friend. Okay ka lang, friend? 1 minuto bago mag-alas 9. Friend, paki-send mo nga sa akin yung 15 o kaya 16-digit account number ng Smart Padala doon sa bayan. Friend, di ba malapit na? O may malapit na Smart Padala sa inyo, friend? Bakit pupunta ka pa sa bayan? Doon nga daw kasi, friend, pwede na mag-claim. Friend, pwede na mag-claim sa kahit saang Smart Padala agent. Totoo ba? Oo, totoo. Oo. Mas pinadali nga na mag-claim ng remittance. Cellphone number mo lang ang kailangan ibigay sa magpapadala sa iyo at pwede ka lang pumunta sa kahit saan na Smart Padala agent. Dala mo lang ang valid ID mo para mag-claim. Goodbye na sa pag-memorize ng 16-digit account number. Mas madali na nga. Pwede na pala akong mag-claim sa kahit saang Smart Padala agent. Thanks, friend. True, friend. You're welcome, friend. Dahil sa Smart Padala, Mas pinadaling mag-claim sa agents kahit saan ka man. Paymaya Philippines Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Thank you, friend. Bitin kita sa Auroron, talas 9 na. Mga tugang, sorry po sa mga reactions mo da. Gusto pagod na mag-react. Pero alas 9 na po. Thank you, thank you. Tingog Kambanuan. Susunod na. Goodbye. Sweldo na